Wow. Wow, daming tubig mo. Sarap niyan, Pang. Ay, lagay natin doon, Mang. Wow, daming tubig. Welcome back mga ka-studio. So kahapon pala po, hindi po kami nakapag-upload dahil nasira na po talaga yung webcam namin po. Dati po yung ginagamit namin webcam po sa mga nagtatanong, no. So bili po namin yun is 5,000 po. Nakakonek po siya sa computer. Tapos nag 1 year na po siya. Ngayon, August. Saka nagpapasalamat talaga kami doon sa webcam na yun kasi umabot tayo ng 60,000 subscribers dahil doon. So ikikeep talaga namin yun ang webcam po. Saka ngayon po, nakabili na po kami ng bagong kamera na po talaga. So mayroon na tayong gagamitin na kamera talaga pang vlog. Special thanks muna natin po mga tumulong para makuha natin itong kamera na to. At saka yung mic natin. Tita Matia Klein po. Shout out. Maraming salamat po, Tita. Thank you so much, Tita. Thank you so much po. Siya po yung nag-sponsor ng microphone po natin. So mayroon na tayong video mic pro po para magamit natin sa kamera. Sa kamera naman po, nagpapasalamat po talaga tayo sa kaibigan natin po na isang mukbanger rin po, si Bro Iwik Mukbang. Maraming salamat, bro. Dahil sa kanya, nagkakamera tayo ng mas maaga. Yes po. Dahil yun nga, nasira yung kamera natin namin po. Hindi na kami... Hindi siya umabot sa sildo. Hindi siya umabot sa sahod. Nag-offer siya sa amin talaga na mapahiram kami ng pagdagdag po para makabili kami ng kamera. Yes po. Kaya maraming salamat, bro. Bait niyo po ng asawa niya, no? Thank you so Mukbanger much. din po sila. Naku po, nasa almost 50,000 subscribers na din po sila. Kasi sarap talaga ng mga pagkain na. So ito po, maraming salamat talaga sa lahat ng mga tumulong sa atin para makapagpatuloy tayong mag-vlog po. So ito, ang kakainin pala namin ngayon ay bingka at saka gagawa kami ng lamaw o butong o buko juice. So yan po mga ka-studio. Tara, gawin na natin to. Wow. Gatas. Ganyan. Mix. Condense yan mo? Condensed milk. Oh. Tapos What? bigyan natin ng Royal. royal. Ubus sa'yo? What? Nako, ang sarap nito. Now let's mix. Oh, save it. Lagyan natin ng Skyflex mga studio. Yan. What? Yan. Mix. Mix. Yummy. Pero hindi mo, wala tong pampalamig. Yummy. Wow. Yummy. Grabe. Yummy na to, Bi. Yan, ang sarap na niyan mga ka-studio. Tara, kainin natin to. Pamaris ito ay bibingka. Tara mga ka-studio, kainan na tayo. Bingka. Tsaka butong, lamaw. Sarap bang?
Kain tayo, snacks. Ingay ng aso naman. Sarap na? Bingka. Bingka mo. Sarap talaga ng lamaw pa. Hindi namin alam kung ano yung tawag nito sa Tagalog ba. Okay kayong snacks? Sarap ng lamaw, mayroong Skyflix. Gusto ang bingka mo ka? Ang ingay po ng aso ng kuhan, kapitbahay, no? Sana hindi masyadong madinig yan. Sinsya na po kayo. Ayos, sarap. Yan, ubos na po. Shoutout muna ako mga studio habang kumakain pa po si Mrs. Shoutout Mary Jane Galbo, Team Paging, Arshan, Elizabeth Galvez, Barbara 0320 from Novaliches, Maria Lucero from Alabama, USA, Generous Edip, Jean Ann Kyra, CJ Guapo, happy birthday Kate Catilo at Ryan Catilo, Mami G, Linda Soriano, Rino Alagon, Andreo Aserios, Nanay Lina Vizcara, Walter Dacer from Las Piñas, Crislin Bautista, Angela Alvarez, GMT Tenorio from Davao City, Madel City Vlogs, ito mayroon pong channel, Ju Galang, Cherry Antonio, ito mayroong channel po, Julia Flores, Jenny Villasista from Hong Kong, Parcon Family, Balyon Family from Iloilo City, Jean Montiflor from Biliran Province, Amelie Tixon from Ilayas, San Fernando, Cebu,
Chid Hernan, Alexandra Yamson, Ren the Dry Vlog, happy birthday by Danny Sansa, Happy birthday. Ina Bilda, ito po, mukbanger rin po. Hale Bautista, JT Ayala, Evelyn Sharma from Australia, Mike College TV from Caloocan, Kit Place MLP from Leyte. At ang last po ay Fix QWE from Aitamda Street. Yan na po lahat ng studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po, na simple na po, snacks na po. Tsaka pasensya na po kayo sa aso, no? Talaga, ang ingay po, hindi namin control yan. So, hanggang dito lang po kami mga studio. Bye for now. Kita-kits tayo sa susunod na mukbang.